morning! Ayun, it's snowing here in Jersey. Halika kayo, samahan niyo ako maglinis tayo ng snow. Good luck to me! Sama kayo. Hello. Ayan, nagsusnow na dito sa ating lugar. It's snowing here in Jersey. Dahan-dahan lang drive. Dahil, panibago ulit tayo. Every time na mag-snow ay panibago na namang adjustment sa pagdadrive. Hindi pwedeng mabilis at hindi pwedeng mag-abrupt na brake. Hindi kang ma-accidente at mag-slide ang sasakyan mo pag mabilis ka ng brake, patay ka ba? Sobra yan. Kaya ingat-ingat. Ayan po, it's snowing in New Jersey. Dahan-dahan na talaga ang takbo ng sasakyan dahil pababa pa ito. Nakakatakot mag-slide. Ayan po, ingat-ingat lang talaga. Hello mga loads, ayan po, it's snowing po dito sa aking lugar sa New Jersey po. Siyempre, I have to take my time, drive slow at mag-ingat lang talaga dahil po napakadulas po ng snow. Pwede kang mabangga o makabangga ng ibang sasakyan, so you keep your distance. May mga pasaway na kakalungkot yung iba, mga walang pakialam. Yung tingnan mo yung isang na yun, ang bilis niya. Kailangan mo talaga lang mag-ingat. Yan lang ang ating dapat gawin. Yan po, yan. Take your time lang talaga, mag-ingat. Keep your distance from other cars. That's the key. Kasi once na bumilis ka at magka-slide ka dyan, makabangga ka ng isang sasakyan, sunod-sunod dyan, bangga yung mga iba. Kaya nakakatakot. Yan po. Pray for me na maging safe lang ako dito. At salamat sa Diyos. Hello. Yan po, nagsusnow na. Snow na, hindi ka mapigilan si snow. Hindi talaga mapigilan si snow. Galuds, grabe, Yan po, nagsusnow na. Pisa pa lang, makapal na. Yan, ito nga guys, maglilinis na tayo. Ito na ang realidad, yan, yan ang realidad. Maglilinis na tayo ng mga snow na yan para makalakad tayo. Yan, pala pa more, pala. Halo-halo tayo dyan, sino gusto maghalo-halo? Yan, yan, malinis pa yan, halo-halo. Sige na, halo-halo kayo. Yan po, ganun, yan, special halo-halo po yan. Special halo-halo.
alam lang nyo guys, ang sarap. Ang sarap ng snow sa una lang. And may pala pa oh. Sa una lang po ang sarap nito. Pero ang hirap po maglinis. Sa inyo, sino bang gusto diyang sumama sa may... Sino ba sa inyo dyan ang gustong tumulong sa akin maglinis? Ayan oh, ayan oh, ayan oh, ayan oh. Talaga naman. Ayan oh. Kapagod. Ang lamig pero ang sarap. Yan po. Yung masaklap o yung kotse ko nilinisan ko pa. Ayan o. Enjoy lang. enjoy lang. JP dito oh. Ayan oh. Sino gustong tumulong maglinis oh. Marami tayo oh. May halo-halo kayo at the end. Ito pa ako sa club po. Ayun. Maglilinis na po ako ng kotse ko para ma-drive ko siya mamaya. Alam ba, nakapagod sa sa puso po. Promise, nakapagod po siya sa heart. Kaya po talaga dahan-dahan lang po talaga ang paglinis sa snow po. Kasi ang lamig-lamig po. Pagkatapos po ay pinapawisan ka pa ng kasi makapal yung loob ko. Pero wala tayong choice, di ba? Kaya natin to. Kaya natin to mga idol. Kaya natin to. Ito po, nilinis ako ng kotse ko. Actually, nilinis ko na ito kanina. Kaya nakita mo yung sa side ko ay medyo malinis na. Kaso, susunod pa rin. Kaya ito, ngayon lang ko ng comment na may susunod pa rin siya actually. Light na lang. Pero, mga nasa 8 inches po ang snow po dito sa lugar ko. And ayaw, maglilinis tayo ng pagkakas. Dalawang kotse po ang nilinisin ko po dahil dalawa pang kotse ko. Yan po ay ito yung pangharabas ko para maganda sa snow. Maganda siya i-drive sa snow, safe siya i-drive sa snow. Tapos yung isa po, nandun kasi sa kalyak ng park na yun eh. Ayun yung isa doon yung pula, yan o, yung may kabilang ng poste na yan. Yun yung isang kotse ko yung pula. Kasi pag snow, dito ko yan pinapark sa street para hindi ako mahirapan maglabas. Kasi yung walkway ko malayo eh. I mean ang driveway ko kasi mahaba. May parkingan sa likod. Pero hindi ko na kaya po yan dalawang nililisin ko.
Eh mga lods oh, ito pa yung isang sasakyan ko, yung pula. Covered pa siya. Yun o. Saka po ito po yung itsura ng street ko ngayon. Yan. Oo. Gulo no? Yun o. Yan ang itsura ng street ko ngayon. Oo. Yun o. Yan na po yung sasakyan ko. Nalinis na siya. Pwede na siyang i-drive. Ayan o. Pero itong isa nandito pa o. Ayan o. Nandito pa yung isa o. Linis ko pa yan mamaya-maya. Pero so far, yung isang sasakyan okay na. Mas maganda ito paggamit sa pag-drive. Yan po. Yan ang itsura ng street ko po. Yes. At yan naman pong maliit na bahay. Yan po. Yan po. Yan. Maliit lang na bahay. Maliit lang. Yan po mga ludi. Ano, nag-enjoy ba kayo dyan sa panonood ng aking mga pag-snow dito, pa-snowstorm o kagabi talagang malakas yung snow. Yan, nag-die down na siya hanggang 6 o'clock na lang, so mga couple more hours pa at titigil na po yung snow. Yan o, pero dito lang ako masaya po rin kahit mahirap, sanayan lang. Yan o, dito po dinaanan na po ng taon ito yung nililinis na nila yan, pero nililinis po ulit yan nila yan. Pero ganito po talaga ako lang snow. May na kasi nilinis ko na yung natouch ko na eh. Yung madumi-dumi na dito yung area na to. Yan ang buhay ko dito pag winter time. Yan o, umpisa pa lang to actually. Umpisa pa lang. Nag-uumpisa pa lang. Yan o. Ang gulo. Ang sarap din. Oh, malakas ang hangin eh. Yan o. Nag-enjoy lang ako dito ngayon sa first day ng snow. After nito po, nakakabuisit na. Nakakainis na po ito after a while po. Promise. So umpisa lang po yan, masarap. Yan o. Yan o. Enjoy lang kayo dyan. Nag-enjoy ba kayo sa aking mga post-snowstorm dyan? Oh, yan o. Yan na naman o. Ang sakit po sa skin po. Yung maliliit na lang po ang bumabagsak na snow. Ang sakit po sa skin. Kasi may kasamang hangin eh, kaya masakit. Yan po. Ay, salamat, malinis na yung sasakyan ko. Oh, pwede na siyang i-drive. Oh, linisin pa ng husto pero pwede na siyang i-drive. At least drivable na siya. Ang hirap lang po talaga dyan, oh, yung sa slow talagang driving dito. Yan po. Oh, sandali lang mga ludi ah. Grabe mga lods. Ayaw pa rin magpaawat ni snow. Ayaw pa rin niyang tumigil. Ayun oh. Ayaw pa rin tumigil ni snow. Ayaw ko na talaga. Grabe mga ludi. Hindi pa rin tumitigil. Sige pa rin ka sa snow oh. Oo. Hay. Paano ba to? Paano na lang ito? Yan mga lods oh. Wala pa nga naglilinis eh. Yung mga iba hindi pa naglilinis sa mga ano nila eh. Pero ako, kanina pa ako naglilinis. Wala man lang katulong. Kabawa naman ako. Ang daming snow lilinisin oh. Ang daming snow lilinisin oh. Ay talaga naman.
Ay, buhay. Sino bang gustong tumulong dyan? Volunteer naman, patulong naman. Linis tayo dito. Sige na. Kasi ang dami-daming lilinisin. Yan, Sige naman. Mamaya naman. Napagod na ako. Mamaya naman tayo. Kasi nagtitigil pa. Hindi pa nagtitigil yung snow eh. Mamaya naman ha. Paano ba ito? Paano tayo makapagtrabaho nito? Ito. Ay, naku pa. Ayan o. Ay, naku Lodi. Mga idol halaga naman. Yan po ang buhay dito po sa lugar ko sa US. Pag nag-snowstorm, patay kang bata. Actually, hindi pa masyadong masamang storm ito eh. Alam mo yun, may mga talagang in the past po, mas matindi po yung mga storm po ng snow. Pero, masama na rin actually today. Alam mo yun. Kaya, no choice. Ito po yung aking bahay. Nandito lang. Yan ang number 445. Yan po. Kape muna. Magpapainit muna ako at saka babalik mamaya. Kasi tingnan mo naman mga loads. Yan, tingnan mo kasi. Ayan. Ang tindi pa. Yan. Ang hangin at saka yung madaming snow na kasama yung hangin. Yan po. Ang sakit po sa skin pag dumako po. Talaga naman. Ang lamig. Nagustuhan nyo ba ang pahalo-halo ko dyan? Ayan Gusto nyo maghalo-halo pa more mamaya? Ayan marami pa dyan Marami pa dyan Special halo-halo yan. Libre po sa inyong lahat mga idol. Ayan, bye muna.